Okay, start tayo sa intro. Forever, my darling, my love will be true. Always and forever, I love just you. Hello mga kapiyok, isang magandang araw sa inyo. Ang video ito ay plucking tutorial ng isang classic na love song. Ang pamagat ay Pledging My Love ni Johnny Ace. Ang chords ng kanta ay mula sa key of C. At ang mga chords natin sa set ay malalaman natin as we go along sa tutorial. Ang plinay kong intro ay combination ng melody at saka yung plucking pattern. So, i-breakdown natin yung lesson sa plucking pattern. Then later on ay yung pattern plus melody. Ang pattern na pwede mong gamitin ay either bass 4-3-2-3-4 or bass 3-2-1-2-3. Depende sa chords. Ang pattern na yan ay pwede mo nang gamitin sa buong kanta mula intro hanggang matapos. So try natin. Forever, my darling. Ang pattern ay simple lang, gaya sa chord C. Bass, then 3, 2, 1, 2, 3. Same thing sa D minor, bass, 3, 2, 1, 2, 3. Sa G chord naman or G7 ay itataas mo lang yung pattern. Instead na 3, 2, 1, 2, 3 ay gawin mong 4, 3, 2, 3, 4. Bass, 4, 3, 2, 3, 4. Recap natin ang intro gamit ang general pattern ng plucking. Siya nga pala dun sa unang C chord ay may entrada na ganito. Teng, teng, teng. Then pasok na ang proper na C chord. So yan yung general pattern ng plucking. Pero kung mapapansin niyo ay medyo plain yung tunog. So pwede tayong magdagdag ng isang strum. Yung strum ay isisingit natin sa pang-apat na bilang ng chord. Gaya sa chord C. Di ba 6 na bilang yan? Bass 3, 2, 1, 2, 3. Doon sa pang-apat na bilang, which is doon sa first string, ay isisingit natin yung strumming instead nung plucking. Sa chord C magiging ganito. Sa D minor, sa G7 or G, forever, my darling. Pagkatapos mo matutunan yung general pattern ng plucking at saka yung strum, ay pwede nating idagdag yung melody sa intro. Ta-na-na-nan. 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 Ngayon kung pagsamahin natin yung pattern ng plucking, yung strum at saka yung melody ay magiging ganito. Okay, start tayo sa unang pair ng C chord.
Sa unang C, bago papasok yung proper na C chord ay may entrada na ang gagawin dyan ay first string open, then ilagay mo yung hinliliit sa 3rd fret, 2nd string, then release mo yung hinliliit para sa 1st fret. Tenenen. Then papasok ng C chord. Sabay ang bass at saka yung first string na open. Then usual na pattern, 3, 2, strum, 2, 3. Sa pangalawang C chord naman, yan ay sabay ang bass sa 2nd string. Then 3, 2, strum. This time, ilagay mo yung hinliliit sa 3rd fret ng 2nd string. Then last ay 1st string. Recap natin ang unang pair ng C. Then proceed ng D minor. Pagdating sa D minor, sa unang D minor, sabay ang bass at saka yung first string, usual pattern, 3, 2, strum, then 2, 3. Sa pangalawang D minor, yan ay bass, 3, 2, strum. This time, release mo yung first fret ng first string para open. Then last ay 2nd string, 3rd fret. Pagkatapos nyan ay punta ka ng G7. Pagdating naman sa G7, ang gagawin dyan ay, sa unang G7, ipipress mo yung bass at saka yung first string sa first fret. Ganyan yan. Sabay. Then 4, 3, strum. Then 3, 4. Sa pangalawang G7, ganito naman. Ang gagawin dyan, bass. Then 4, 3, strum. Then ngayon ilagay mo yung hintuturo doon sa first fret ng 2nd string. Then kasunod niyan ay hinliliit sa 3rd fret ng 2nd string. Ulitin natin. Then proceed ng C chord. Dito sa C chord, same pattern lang, pero isasabay mo lang yung 2nd string sa bass. Then isang C chord pa para sa unang verse. Forever mine. Forever, my darling. Ngayon, punta naman tayo sa unang verse. Pag natutunan mo na yung intro, madali na lang yung unang verse kasi pareho lang sa pattern. Forever, my darling, my love will be true, always and forever, I love just you. Pwede kang mag-umpisa sa forever o doon sa word na darling. Kung sa forever ka mag-umpisa, ay ganito lang. Forever, my darling. Pero kung sa darling ka mag-umpisa, ganito. Forever, my darling, my love will be true. Then proceed ka ng second verse. Sa second verse,
ay halos pareho lang sa unang verse, maliban doon sa last part kasi papasok yung chorus at may isang C7. Just promise me, darling, your love in return. Made as fire in my soul, dear, forever burn. C7. My heart's at your command, dear, to keep love and to hold. Making you happy is my desire, dear. Keeping you is my goal. Then papasok ang instrumental. Sa instrumental, ulitin natin. Keeping you is my goal. Sa instrumental, ipi-play mo lang yung intro. Gawin mo na ang 2 beses. Then, pagkatapos ng instrumental ay third verse. Yung third verse ay pareho lang sa mga naunang verses na natin. At haya na nga po yung tutorial ng kanta. Sana nagustuhan ho ninyo. Sa mga hindi pa subscribe sa aking channel ay please subscribe and hit the notification bell para notified kayo sa mga next uploads ko. Maraming salamat po.